Ito guys, bumili ako ng stabilizer. Smooth Q. Actually, binili ko siya kasi nga, sa dami ko na nag-video, phone vlogging, ang alog talaga guys eh. Sorry kasi gusto ko lang, syempre, pag minsan na-addict ka na mag-video, ganyan, mag-shoot. Minsan ang alog-alog, may ganyan. Syempre, titingin ka ng mga accessories ko, ano ba maganda. Yun. Bumili ako ng Smooth Q. Na 3-axis gimbal. Ito guys. Yan. Nagamit ko na siya, pinaglaruan ko na. Hindi ko na in-unboxing noon kasi na-excite na ako. Doon ko na binuksan sa shop. Yan guys. Ilalagay nyo yung phone nyo. Ito, dali lang sige, lagay na natin yung phone. Ito guys, nilagay ko na yung phone. Hindi pa siya naka-on. I-on natin ngayon. I-on nyo sa red button. Yun. O, ayan guys. Pag to, yan nyo, susunod lang siya guys. Yan o. Yan o. Kung saan ka pumunta. Naka-steady lang siya. Maglakad ka. Hindi siya ganun kaalog. Dun lang siya. Tapos, pag pinindot mo ng isang beses, na mag-tilt siyang ganyan, pwede mo siyang i-tilt. Hindi mo mararamdaman guys hanggat hindi mo hawak eh. Yung ano yung pinagkakaiba niya. Yan guys, oh. Dun lang siya, oh. Kindik mo ng 2 beses. Yun. Kung saan ka pumunta, dandahan din siya susunod dun. Yan. Yan guys. Hindi ko ma-explain masyado kasi hanggat hindi nyo hawak guys, hindi nyo ma-feel. Pero ayan o. Idilipat ko yung kamay ko. Susunod siya, dandahan. Yan. Pag 3 beses, yun, iikot siya as selfie. Yan. Titingin na siya sa'yo. Yan. Tapos magba-back to 0 yung ano niya. Kung ano yung settings niya. Tapos ganun pala. 1. Tapos 2 click, double click. Tapos guys, meron siyang application na Bluetooth. Magda-download ka ng Smooth Q. Tapos dito, on mo yung Bluetooth. Tapos pagko-connectin mo. Tapos meron siyang, para rin siyang camera application. Yun, kung gusto, parang gumana itong up and down. Tapos selfie, tapos mag-record, pwede. Pero guys, pwede rin yung sarili nyong application sa phone mismo. Yun na yung gamit nyo. Tapos ito button Kung gusto yung gumalaw yung phone nyo, pataas, pababa, parang yuyuko, aangat. Yan tingnan nyo. Saglit lang guys Up, tapos pag hindik nyo to, pa-down, da-down siya. Gagalaw siya. Pwede nyo i-control. Dun mismo sa camera phone nyo, pwede yan. Pero kung gusto nyo itong gamitin, yung zoom in, zoom out, gamit kayo ng application niya. Tapos nandun din yung mga time-lapse, ganon. Pwede nyong kalikutin dun sa application. Pero guys, malakas sa battery. Ang maganda dito guys, is 12 hours yung magagamit. Matcha-charge nyo dito. Tapos, pwede nyo siyang i-charge yung phone nyo. Pwede nyo i-charge dito kung low-bat na kayo, isa-charge nyo lang. Ang cordon dito, tapos connect nyo yung dito sa kung saan kayo nag-charge ng phone, guys. Kaya yun ang maganda dito. Kaya ako to binili kasi every time na magpo-food, mapupunta ako ng travel at nandun ako sa mga street foods nila or mga tiyangge,
Yan, dire-diretso siya maganda. At least makakapag-film ako ng maayos. At mapakita ko sa inyo yung vlog ko. Again, hindi naman kailangan mayroon kayong ganito sa vlog nyo. Siguro kung nag-iipon kayo ng konti at gusto nyo makabili kasi nga gusto nyo talaga mag-vlog, bili kayo nito. Pero, kung wala namang budget, pwede naman yun. Dandahan lang naman sa tripod, ganyan. Yan, basta maganda yung view, maganda yung pag-film nyo. Ako kasi guys, pasmado kasi yung kamay ko, alugin, ganyan. Kaya ang hirap. Kaya, ito yung currently na binili ko para nga sa pagba-vlogging ko, para sa inyo. Yun, hindi para sa akin, para makita nyo. Hindi dahil, alam mo yun, hindi ko naman iniisip na kumita sa YouTube. Gusto ko makita nyo yung videos na pinuntahan ko. Yan, ganyan. Yun, masaya na ako para doon. Kasi talagang gusto ko makita nyo rin yung mga, kung nasan ako, yung mga updates ko, minsan. Pero hindi ako everyday nagva-vlog. Yan guys. Tapos, ang pag-off nito, hard press lang nito. Yan, naka-off na siya. Yan. Tapos, guys, ito, papakita ko sa inyo. Siyempre, hindi ako nakontento. Paano na? Kasi gagamitin ko to parati eh. Paano na yung microphone ko? 'Di ba? Paano ko na magagamit yun? So, kapag gamit ko to, di wala akong microphone. O di, sige, search ako sa Google. Ito na guys, nakita ko. Lagyan daw nito guys. Lagyan daw nito guys. Ito oh. L bracket ang tawag dito. Diba guys? Kasi ito oh, mayroon siya sa ilalim oh, na pwedeng lagyan nito para sa camera. Yan. So, umorder ako nito. Alam mo guys, saan ko in-order? Sa Shopee. Almost 1 month ako naghahanap. Kasi nga, marami sa Shopee. Pero overseas to Manila guys. 10 days daw, pero 2 months. Yun na nga eh. Nakuha ko na yung style eh. Matagal dumating guys. May pupuntahan ako soon. Hindi ko na naman magagamit. Talagang halukat ako sa net. Hanggang meron akong nakitang isang store sa Shopee na siya na lang mag-isa dahil ang lakas-lakas pala mabenta pala to guys. Ngayon yung ako pagkabenta ko sold out na. Hindi niya na daw alam kung kailan siya magkakaroon dahil ang daming naghahanap nito. Buti naman daw, ang galing ko daw mag-search kasi iba yung title na nakalagay dito. Kasi yung pag sinag-search ako, L bracket, flash bracket. Yan, ito yung tawag dito. Yun, kasi kinakalkal ko yung album niya sa mga camera accessories niya. So, ito guys, nabili ko to is, 500 pesos. Pero kung overseas, siguro nasa 250, 200, yun nga lang, 1 to 2 months mo hihintayin. Pero ngayon, sinasabihan ko na kayo, kung wala naman kayong gagamitin, doon na kayo order sa 200. Darating naman siya. Pero kung kailangan nyo, not bad for the 500 pesos. Ayun, bakal siya, mabigat. Kala ko nga, plastic lang eh. Mabigat oh, guys. Yan. Ilalagay mo ngayon dito. Guys. Ito guys oh. Dali lang ha guys. Ito guys. Yan guys. Oh. Ayan oh. O, diba? Ngayon, wait lang. Ito guys, oh. Ngayon, oh, may slide, oh. Oh, meron siyang, pwede mo siya ilagay dito. Talagang lagayan siya ng mic, guys. Rode mic, Boya mic. Pwede dito. Ayan, guys. Oh, nakakabit na. Tandaan nyo guys, susuksok nyo lang doon. Meron siyang lagayan talaga ng mic. Ayan, naka-off kaya gumagalaw yung
Tapos guys, isusok-sok nyo ngayon dito. Guys, saan ba yung suksukan ng mic? Ito pala. Guys. Yan, guys. Non ko siya. Oops, ayan. Oh. Ayan, ready for vlogging na, guys. Ayusin nyo na lang kung paano nyo ikakabit yung cordon nyo, guys. Oh. Diba? Ganyan ang pag-setup, guys. Tapos, pwede kayong bumili ng tripod, guys. Dito, isusok-sok nyo naman para naka-tripod. At yun ang wala pa ako, guys. Ayan. Ayan. So, ito, again, ang mic. Tas ito, tas yung phone. Ang Smooth Q, sa Henry's, guys, 9.5 pesos. Again, kung mas namumurahan kayo sa online kayo bumili, pero yun ang isasagot lang sa inyo na i-YouTube nyo, dahil sila mismo wala nito. Nagbebenta lang sila, dahil hindi naman mga vlogger yung mga nagtitinda minsan sa online, basta meron lang sila nyan. Check nyo na lang po sa YouTube kung paano gamitin. So, hindi nyo mahawakan yung gadget. Minsan, pag sira, although bihira, pero pag natsambahan ka, diba, yung isisin ka lang, tapos, kung di ka isisin, o sige ma'am, baka naman may sira, ganyan, tasan ba kayo location nyo, taga Cebu, taga Bacolod, dun nyo pa, check nyo yung mga bibilan nyo, guys. Tapos, tignan nyo, kung sana kung may store sila, puntahan nyo na lang. Kuya, nagbebenta, may store ba kayo niya para ma-explain sa inyo maigi, paano gamitin, paano ganyan, advice. Mahirap yung, ma'am, kunin nyo na lang po, i-add to cart nyo na lang, bibili nyo, tapos pagdating nyo, wala kayong kaalam-alam, tapos, diba, YouTube, tas sira pala, diba, ang hirap, tas may inis kayo kasi yung binayad yung 7,000 na mas mura, 6,000 pesos sa online, sira, tapos, ang hirap, ang daming, alam mo yun, kaya mas maganda sa shop. Pumunta kayo ng shop, doon nyo bilhin para maibabalik nyo. 'Di ba? Yun lang ang advice ko. Pero kung magaling naman kayo sa online, kung kalukuhan lang yung sinasabi ko na pwede naman isole, di kayo. Pera nyo naman yan. Wala tayong magagawa. Kayo ang may stress. Kayo naman yung hindi na ma-excite gamitin kasi nagsoli na kayo. Isasoli nyo yung unit, papaship nyo ulit. 'Di ba? Mas maganda nga kung pumayag sila. 'Di ba? Pero minsan, pag magdadahilan na baka kayo ang nakasira, 'di ba? Pero yun lang, para lang ma-stress kayo sa mga nilalabas niyong pera. Pumunta kayo sa shop at doon niyo bilhin. Yun lang ang advice ko. Ayan ang setup ko, guys. Wala pa akong tripod na maliit, mini tripod para tumayo siya. Pwede rin lang, marami kagayo, guys, na magagawa dito. Yung mga idea pang pwedeng gawin sa Smooth Q. Yun, i-YouTube nyo na. Para alam nyo. Kasi ganun din yung ginagawa ko. As of now, filming ako ng mga food vlogs ko, mga travel. Yan ang gagawin ko. Kaya happy ako. Pero magta-tripod pa rin ako pag, pa rin ako, hawak pa rin ako pag, minsan, hindi naman kailangan nakaganito. Sana, guys, nagustuhan nyo yung vlog ko. Tapos, again, charger. Ayan o, guys. Ito, binili ko sa Hong Kong. Maraming suksukan and fast charger. Para hindi na kayo sa isang extension ng dami. Dito na lang lahat suksok nyo. Tapos yung saksakan. Tapos, make it sure na fast charger siya kasi maraming nakasaksak. Yan. Kaya, ito ang gamit kong charger pag nagka-travel ako. Para hindi ako nakakalat. Akin yung buong saksakang isa. Tapos, akin lahat naka-charge. Yun, guys. That's it for today. Salamat sa pagkikinig nyo. Wala na akong maihabol na vlog. Ito, may case siya dito. Diba? Lalagay nyo lang. Tapos pwede nyo Ito, nasingit calculator ko. Kasi pag nasa ibang bansa ako, nagko-compute ako. Yan, kung magkano sa peso. Yan. Sige. Guys, thank you for watching. Dahil hungry lakwachera, ha. Subscribe nyo. Okay? View nyo yung mga videos ko. Yan.
mga tools ko. Bye!